everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video, ang dami kasing nagtanong sa chat, ang dami nag-chat sa akin mga sis, kung bakit hindi pa daw tayo monetize. Oo, pakialam nyo. So yun nga, Zay, ngayon sasabihin ko na sa inyo kung bakit hindi pa tayo monetize, te. So ayan. So actually, ganito kasi yon. Last month, pasana tayo ma-monetize. Ano ba? April ngayon eh, no? April. Nung March, pasana tayo monetize. Oo. So, monetize na sana tayo mga sis. Kaso, yung nangyari, ganito kasi yon. Kasi syempre, hindi naman tayo sikat. So, makikipagbakbakan talaga tayo sa WH. Kailangan din natin ng ibang mga supporters, just like mga OFW, ganon. So, may nasalihan akong GC, everyone. Mga OFW sila. So, yun na nga, tutulungan kasi dun sa kanila, sa GC nila, nagtutulungan sila. Tapos, ang dami na nilang napamonetize. Kaya nun, sumali ako on that time. So, yun na nga, ipi-play kasi nila yung mga videos mo. Oo, piniplay din nila yung mga videos ko on that time. But, sabi kasi nung parang head nila ata yun sa group, na meron daw akong reuse content mga sis. Oo, yun na nga, yun daw yung, yung parang isang problema din kung bakit hindi tayo ma-monetize, no? Kasi yung reuse content, yung mga video hindi sa atin dahil, pero pilit ating inaangkin. Ganun siya. So yun na nga mga sis, sumali ako sa GC nila, tapos sabi niya, meron daw akong reuse content na mga video. Yung mga videos na hindi sa atin dahil, pero pilit natin inaangkin. Yung mga ganun. So yun na nga, nung pinlay niya yung mga videos ko, kasi may playlist naman ako, yung mga play all, lahat ng videos ko nandun. So pag nag-play all sila, hindi sila mahirapan, sis. So yun na nga, nung nag-play all sila sa videos ko, sabi nila, may mga reuse content na tayo dahil ng mga videos. So, ang sakit naman dahil. Pero totoo naman siguro yun. Wala kasi akong alam. Kasi nung nag-umpisa pa lang ako sa YouTube, para sa akin, pag may video akong i-upload, gora na yun. Wala ng copyright or di ko alam kung ano yung mga copyright na yan noon. Pero ngayon dahil habang umaangat tayo, ayun, nalalaman ko na din yung mga rules, kung ano yung kailangan at kung ano yung hindi pwede sa YouTube. So yun na nga, Zay. Kaloka de. Ang hirap pala maging YouTuber dahil madali. Ayan. So yun na nga, Zay. Kasi nga noon, may mga videos na nag-viral. Just like yung Lady Rider na nalunod, ganon. Kinuha ko kasi yung video na yun sa Facebook. Kinuha ko sa Facebook ang video na yun. Tapos, pinost ko sa YouTube ko dahil serious content para yon kasi kailangan pa palang i-edit mo yun ng bonggang-bongga. Yung tipong magiging sa'yo na talaga siya. Yung dapat marami kang i-edit on that time. Marami kang idadagdag sa video na yon. Just like intro, effects, or whatever, i-chika, gano'n, or magsalita-salita ka. Dapat ganunin mo talaga. Kasi sa akin, dinownload ko lang siya. Screen record ko lang sa Facebook. Tapos, in-upload ko, nilagyan ko na ng intro at outro para maging akin na daw. So yun na nga, reuse content pala yung te. So nga ang mama nyo, kasi hindi pala alam. So wala akong alam on that time. Tapos ang dami kong kinuha te. Pag may nakikita ko or nagugustuhan mga movies sa Facebook, kinukuha ko. So ayan na, reuse content. So dahil doon, medyo nag-viral din naman ang mga videos na yon. Oo, nag-viral. So umani tayo ng 5,000 views, ganon. Ganyan lang naman. Hindi naman tayo sikat, kaya hindi tayo masyadong pumunta sa mga milyon-milyones, no? So, ayan na nga. Ang dali kong ma-monetize on that time. Ang dali kong umangat sa aking WH. Pero no choice tayo, te. Kasi sabi nila, kailangan ko daw yung i-delete. Para pag mag-apply ako ng monetization, at least, wala nang sagabal, te. Continue na. So, yun na nga, tino-choice tayo. So, dinilit ko siya dahil. So, from 3,900 plus na WH, naging 2,500 na lang siya, te. So, ang laki ng nabawas kasi ang dami ding reuse content dahil. So, okay lang na bumaba ang ating WH. Ang importante, hindi na tayo mahihirapan pa kung mag-apply man tayo. Kasi kung aantayin ko yon or kung ipinagpatuloy ko yon, o hindi rin tayo ma-monetize te. O no choice pa rin tayo. Delete pa rin yung bagsakan dahil. O di nga pa din. O back to 2.5 na naman. So at least habang maaga pa, so yun na nga. Kasi mahirap daw kasi mag-reapply. Diba? Mahirap. So i-check kasi daw ni YouTube lahat ng mga videos mo, lahat ng in-upload mo.
pag mag-apply ka ng monetization kasi ganun talaga, may copyright ka ba, dapat yun wala, ganun, di ba? So yun na nga dahil ganun kahirap. So yun na nga, dinilit ko dahil yung mga videos na yun, kaya bumaba ang ating W8. Kaya hindi ako na monetize. 1 year na tayo, best. Di ba? Ang tagal na. Pero alam ko naman, pagdanan dito ng ibang mga YouTuber. So sabi nga nila, madali lang daw mag-YouTube. Ang hirap kaya mag-YouTube. Oo, pasukin nyo ang YouTube world. Char. Minecraft YouTube world. So yun nga dahil, pasukin nyo ang pagiging YouTube. Ang hirap. Pero kung yan yung pangarap nyo, why not? Diba? Wala. Ganun naman talaga pag pangarap mo yung tinatrabaho mo. Ano talaga, dapat mo talagang paghirapan yan. Wala namang talagang pangarap na nakukuha mo agad-agad. O kung makuha mo man agad-agad, I'm sure babagsak din yan. Diba? So dapat talaga pinaghirapan mo. So yun na nga sa mga, tapos meron din ako mga friends na gusto silang mag-YouTube. So go lang, best. Oo, go lang. O, diba? Ako noon, hindi naman talaga ako gusto mag-YouTube noon. Oo. Try ko lang mag-YouTube. Pero ayan, nagustuhan. So, ito talaga yung pangarap ko, maging YouTuber. Char. So, yun na nga, dahil. So, sa mga gusto mag-YouTube dyan, sa mga gusto mag-YouTube or pasukin ng YouTube, kasi ang dami kong friends din sa TikTok, oo, ganun. So, gano'n din sila nag-message, kasi may message din dun, di ba? So, nag-message sila, kung sana all, yung mga ganun, yung sana all, laki na ng subscriber, sana all YouTuber, hindi nila alam na sana all ang hirap din, dahil. Hindi nila din ginagano, puro sana all kayo, ayun, ganyan. So, gusto din nila maging katulad ko, dahil, sure, sana all, bukad po natin sa bayot, Diyos ko din. So yun na nga sa mga gustong mag-YouTube, go lang. Basta ito lang yung tandaan nyo, be patient na talaga, no? Ganon. So, ano lang talaga, sa YouTube kasi dapat meron kang anong tawag dito, meron kang pasensya. Dapat meron kang pasensya dahil na, ganon talaga, minsan, umaangat yung WH mo, minsan, bababa din siya, tapos minsan, dadami subscribers mo, pero, at the end, magbabagsakan din sila. Ganun. Naranasan ko yan. Oo. Naranasan ko yung ganyan. Pero okay lang. Kasi kung yun yung pangarap mo, wag mong stop. Naumpisahan mo na, di ba? So, tapusin mo na lang. Ganyan talaga. Mga pagsubok lang yan at kailangan natin ito harapin at hindi dapat sukuan. Yun lang. So, yun na nga, Zay. Kasi naranasan ko yan Yung todo, pasok ka sa mga dyan, sa mga nagla-live, yung mga pangat program. Oo, galing din ako sa mga ganyan. Oo. Pumasok ka doon, nakikipagpuyatan. Oo. Naranasan ko na yung mga puyat-puyat na yan, Nakikipagpuyatan ako dyan para lang sa subscribers. But, for example, ngayon, nakakuha ko ng subscribers sa live niya ngayon. Pumasok ko sa live niya. Nakakuha ko ng subscribers na 200. Oo. Malaki kasi yun, kasi maraming kayo Oo. Pero magantay ka lang talaga sa number mo, saka sa pangalan mo, kasi tawagin kayo niyan. So yun nga, for example, 200 nakuha mo, kinabukasan, may malalaglag talaga dyan, 100, or kaya lahat talaga malagas. Kasi yan depende kasi yan sa mga nag-subscribe. Pero may iba namang legit, yung hindi naman sa inan-subscribe, pero sa kasi yan yung iba kasi, hindi tinitingnan yung video, nag-subscribe lang diretso. So, yun na nga, bumagsak, nagiging spam. Sure. So, diba? So, yun yung mga naranasan ko, yun yung mga naging tawag dito, yun yung mga naging experience ko sa isang YouTube na hindi pala madali. Na pag mag-upload ka ng video, kailangan hindi copyright yung music. Ganon. So, yun talaga, sa music. Na nga tayo, So, pag mag-upload kayo ng mga videos, dapat mag-download kayo ng mga music na non-copyright. Marami naman yan non-copyright music. So, download mo lang non-copyright music. Ang daming lumabas dyan, yan yung piliin mo, yan yung gamitin mo. Hindi yung, for example, may mga trending ngayon na music, tapos gagamitin mo agad-agad. Diba? Gamitin mo Oo, nga ka. Magiging copyright yung video mo. Dino-choose ka din, mute. Diba? Kasi ang dami kong video na na-mute kaya dinilet ko na lang kasi, pero may iba naman kasi marami ding views noon. Ngayon lang ako kasi nag-mute. Kasi applying na tayo Pero ngayon, yung WH pala natin is malapit na din tayong mag-apply. Maybe next week, ganon, mag-a-apply for monetization na tayo mga sis. So, ayan na, at least wala na tayong reuse content, Pero sana, Lord, ma-monetize na tayo kasi Diyos ko, Diyos ko, yung ganon siya. So, pag makapasok ka na pag na-monetize ka natin, yun naman, meron ka na, dapat na namang gandahan mo naman yung views mo, kasi Diyos ko, naman titingin pag kagaya ko, hindi ako sikat, so wala masyadong views. Pero okay lang, the important, pagpapasok ka sa YouTube,
is masaya ka sa ginagawa mo. Yun lang ang importante. Kaya yun po ang lahat guys, kaya hindi tayo na-monetize. Oo. Pero malapit na. Naggagawa din ako ng video pag na-monetize na tayo. Sa abang-abang lang everyone. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so don't forget to hit the subscribe button. So ayan te. Tsaka i-hit mo yung notification bell para tuloy-tuloy ang panonood mo dahil sa ating mga bagong video. So bye-bye everyone. Yun po ang lahat.